Hanggang saan ang kaya mong tawirin para sa iyong minamahal? Gaano kahaba ang kaya mong lakbayin para makasama ang iyong kasintahan? Kung si PK Mahananja ang tatanungin, hindi sapat ang 6,000 kilometro mula India hanggang Sweden upang pumigil na makita niyang muli ang babaeng nagpatibok sa kanyang puso. Bitbit -bit lamang ang isang sleeping bag, kaunting barya at wagas na pagmamahal. Nilakbay ng isang mahirap na pintor ang walong bansa gamit-gamit lamang ang isang mumurahing bisikleta upang makapiling ang mayamang dalaga na naghihintay sa kanya sa Sweden. Kaya maghanap ka muna ng kaholding hands bago mo ito panoorin dahil sigurado akong kikiligin ka sa kwentong ito. Mr. Ipinanganak si Pradyumna Kumar Mahananda noong 1949 sa maliit na pamayanan ng Angul sa India. Ang lugar ng Angul ay isang remote o liblib na distrito sa India na kilalang tirahan ng iba't ibang mga katutubong tribo na ang pangunahing kabuhayan ay paghahabi, paglilinis at iba pa. Sa madaling salita, kahirapan ng unang sumalubong kay Pradyumna o tawagin natin sa pangalang PK. Sa katunayan, si PK ay ipinanganak bilang untouchable. Ang ibig sabihin ng untouchable o dalit sa salitang Hindu ay ang pagiging pinakamababang uri ng tao sa loob ng isang lipunan. Nung mga panahon na yon, talamak pa rin sa India ang isang sistema ng caste system. Ang caste system o jati sa salitang Hindu ay ang pagkakabahagi ng mga klase ng tao sa lipunan ng India base sa katayuan ng kanilang buhay. Ang mga pinakaprominente at mahahalagang tao sa sistemang ito ay tinatawag ng mga bramin o mga priests ng kanikanyang tribo. At ang pinakamababa at tinuturing na hindi mahalaga, ang dali o untouchables. Ayon mismo kay PK, ang turing sa mga untouchables noon ay mas mababa pa sa hayop. Isang patunay na lamang raw nung siya ay nag-aaral sa Mahendra High School. Hindi pinapayagang pumasok sa loob ng classroom ang isang katulad niyang dalit hindi rin daw siya maaring kausapin ng kanyang mga kaklase dahil sa kanyang estado sa kanilang lipunan. At kung aksidenteng mahawakan ng isang kaklase ni PK, agad-agad raw silang maghuhugas ng kamay dahil dungis daw sa kanilang dangal ang pagkakaroon ng physical na contact sa mga untouchables. Hindi naman ito nakaapekto ng husto sa batang PK dahil mahigit 3,000 taon na na ganito ang setup ng lipunan sa kanila. Sa katunayan, sa kanyang paglaki, hindi ang mapangaping sistemang ito ang bumabagabag sa kanyang isipan araw-araw. Mas pinagtutuunan ng pansin ni PK ang sinasabi sa kanya ng kanyang buong pamilya patungkol sa isang propesya nang siya ay isinilang sa kanilang maliit na tahanan. At ang hulang yon ay ayon mismo sa kanilang tribe priest o manghuhula. Ayon kay PK, kostumbre na raw sa kanilang pamayanan na mag-imbita ng manghuhula sa isang bahay kung saan may bagong silang na sanggol. Matapos ang ilang seremonyas, sinabi umano namang huhula sa ina ni PK na makakapangasawa raw ito ng isang babae galing sa malayong lugar at ang kanilang kasal raw ay magiging isang tradisyonal na kasal sa India. Dagdag pa namang huhula sa ina ni PK, ang babae raw na kanyang mapapangasawa ay may zodiac sign na Taurus at may ari raw ang babae ng isang malawak at hitik na lupain. Bago pa matapos ang ritual, sinabi ng manghuhula na isang musikerong tumutugtog ng plauta o flute ang kanyang mapapangasawa. Bagamat matindi ang kanyang paniniwala sa naturang hula, minsan, hindi niya maalis sa kanyang isip na magduda. Sino ba naman ang mayamang babae ang gustong makapangasawa ng isang madungis na outcast? Ngunit ganun paman, wala raw-araw na hindi ito pinangarap ni PK na makita ang itinadhana sa kanya. Isa rin sa mga lalong nagpatibay ng kanyang tiwala sa kanyang tribe priest ay ang hula nito kay PK na mahuhumaling raw ang bata sa pagkulay at paguhit. At sa paglaki nga ni PK, tila effortless ang kanyang pagkakatuto ng iba't ibang styles ng paguhit. Sa katunayan, nagamit niya ang kanyang talento sa paguhit upang makakuha ng scholarship sa College of Arts sa Delhi para suportahan ng iba pa niyang gastusin sa pag-aaral na pagdesisyonan ni PK na magpinta at mag-sketch ng mga larawan kapalit ng kaunting barya sa lansangan ng Rajiv Chowk sa Delhi, India. Bagamat humingi siya ng permiso sa mga otoridad, paminsan-minsan siya ay pinapaalis o hinuhuli ng mga kapulisan doon at dinadala sa istasyon dahil sa kawalan raw umano ng opisyal na permit upang gawin ang kanyang pagpipinta para kay PK, ang mga paminsan-minsang pagdala sa kanya sa istasyon ng pulis ay blessing in disguise dahil nakakatanggap siya ng libreng pagkain at libreng matutulugan sa naturang kulungan. Ganito ang setup ni PK sa pang-araw-araw sa loob ng tatlong taon. Bagamat isang taong walang permanenteng tirahan at stable na trabaho, masaya raw si PK sa kanyang pagguhit dahil nakakakilala siya ng iba't ibang tao at isa na nga rito ang babaeng magpapabago sa takbo ng kanyang buhay. Si Charlotte Von Shedvin. Si Charlotte ay galing sa isang royal family sa Sweden na bata pa lamang ay sobrang interesado ng pumunta ng India. Noong siya ay labing isang taong gulang, mayroon siyang isang teacher sa eskwelahang nagpanood sa kanya ng isang black and white na pelikula patungkol sa buhay sa India. Simula noon, pinangarap niya ng makatungtong sa naturang bansa. Nang siya ay nagdalaga, pumunta ng London si Charlotte upang mag-aral at sa hindi inaasahang panahon, marami siyang nakadaupang palad ng mga Indian Nationals. Hindi niya pinalagpas ang pagkakataong yun upang magtanong at matutunan ang iba pang mga bagay patungkol sa kulturang indiano. Si Charlotte ay napasama sa hippie movement para sa madaling eksplenasyon. Ang mga hippie ay naglalakbay sa iba't ibang mga lugar upang ipromote ang pagmamahalan, pagkakaisa at world peace sa pamamagitan ng musika at way of life. Matapos na makakuha ng isang Volkswagen na van, siya kasama ng tatlo pang mga kaibigan ay naglakbay patungong India galing Sweden sa loob lamang ng 22 araw, nakatawid ang grupo ni na Charlotte ng Europa patungong Turkey, Afghanistan, Pakistan at sa wakas sa Delhi, India. Galak na galak ang dalagang Charlotte dahil sa wakas natupad niya ang kanyang matagal na napangarap ang makapunta sa India. Matapos ipark ang kanilang sasakyan at naiset up ang kanilang tents at camping kits. Namataan ni Charlotte ang isang binatang gumagawa ng mga portraits sa gilid ng kalsada. Ayon mismo kay Charlotte, Tila kumilas raw ng mag-isa ang kanyang mga paa at lumapit agad-agad sa binata at tinanong kung magkano magpagawa ng portrait sa kanya. Dahil abala ang binata sa kanyang kasalukuyang iginuguhit, sumagot lamang ito nang hindi tumitingin kay Charlotte at sinabing 10 rupees lamang. Matapos na sabihin ni Charlotte na magpapagawa sana ito ng kanyang portrait, hininto ng binata ang kanyang ginagawa. Iniurong ang kanyang canvas at tumingin pa itaas sa kanyang bagong customer. Sa loob ng ilang segundo, tila tumigil ang mundo ng dalawa. Tila naging tahimik ang kapaligiran at lumiwanag ang kislap ng mga bituin sa kalangitan. Ito ang gabi na hinding-hindi makakalimutan ni PK at Charlotte. Ito ang gabi na ang mag-soulmates ay nagkita sa unang pagkakataon. Sa loob ng ilang segundo, walang ni isa sa kanila ang umimik. Ngunit ang sigaw ng kanila mga puso na kumakabog ng malakas sa kanila mga dibdib ay bumabalot sa nakakabinging katahimikan ng dalawa. Pumayag si PK na iguhit ang dalaga hindi ito makapag-focus. Balot na balot ng kaba at nginig si PK habang pinagmamasdan ang kagandahan ni Charlotte. Anya, nakakapukaw raw talaga ang mga bughaw na mata nito. Lalo na raw kapag si Charlotte ay ngumingiti sa kanya. Sa tuwing titignan niya ito sa kanyang paguhit. Kahit na winter noon sa India, kitang kita na butil-butil ang pawis ni PK habang iginuguhit niya ang babaeng bumighani sa kanya. Matapos lamang ang sampung minuto, Natapos ni PK ang una sa maraming portraits ni Charlotte na kanyang gagawin. Inabot ni Charlotte ang 20 rupees sa kanya, ngunit tinanggihan niya ito. Nahihiya si PK tumanggap ng tip mula kay Charlotte at sinabing, Okay lang kahit di ka na magbayad. Basta babalik ka dito bukas ha. Pumayag naman si Charlotte dahil aniya, hindi rin daw siya satisfied sa gawa ni PK. Ngunit pinilit ni Charlotte na ibigay ang bayad kay PK. Pero sabi ni PK sa kanya, Para sa magandang babaeng tulad mo, libre na lang. Sa mga panot lang ako nagpapabayad, pabirong sabi niya. Matapos na iligbit ang kanyang mga kagamitan, humanap ng matutulugan si PK sa Delhi. Ngunit kahit na anong pilit niya ng pikit, laging mukha ni Charlotte ang kanya nakikita. Hindi mapakali ang binata dahil sa sigaw ng kanyang puso. Si Charlotte na marahil ang matagal na niyang hinihintay na destiny. Kinaumagahan, agad na bumalik si PK sa kanyang spot at sinet up ang kanyang mga kagamitang pangguhit. Ilang sandali pa, dumating si Charlotte upang muling magpagawa ng portrait sa kanya. Habang siya ay gumuguhit, hindi maalis sa kanyang isipan, natanongin si Charlotte ng mga katanungang. Kagabi pa niya nire-rehearse sa kanyang isip sa wikang ingles. Kahit na puno ng hiya at nanginginig pa, buong tapang niyang tinanong ang dalaga kahit na barok-barok ang kanyang English noon at sinabi, Taurus ba ang zodiac sign mo? Nagulat ang dalaga at sinabing, oo, hala, paano mo nalaman? Gumiti lamang si PK at tinanong muli ang dalaga. Mahilig ka ba sa musika? Tumutugtog ka ba ng flute? Lalong natuwa at nagtaka ang dalaga at sinabing, "Hala, oo. oo. Nag-aral ako sa Sweden ng music para maging music teacher. Tumutugtog ako ng piano at flute." Lalong kinabahan ang dalawa. Sa isip-isip ni Charlotte, paano nalalaman ng isang estranghero ito ang ibang mga detalye sa kanyang buhay? Para naman kay PK, Isang tanong na lamang ang kailangan niyang tanungin upang makumpirma mga kung si Charlotte ba ang nasa propesya ng kanyang manghuhula sa kanilang tribo. Lumalakas lalo ang kabog sa dibdib ni PK. Tila kinakain siya ng kanyang kaba mula loob palabas. Ngunit hindi niya kayang palagpasin ang pagkakataong ito. Matagal niya na itong hinihintay. Walang isang araw na hindi niya ito iniisip. Walang warning. Tinanong niya si Charlotte kung siya raw ba ay mayroong pagmamayaring lupain pirma ito ni Charlotte at tinanong kung para saan daw ang mga tanong ni PK sa kanya. At walang kaabog-abog, sinagot ito ni PK na, Ikaw ang babae na itinadhana para sa akin. Ikaw ang destiny ko. At ayon sa propesya, ikaw ang aking mapapangasawa. Tumayo ang dalaga sa kanyang kinauupuan at tinitigan ng diretsyo si PK sa kanyang mga mata. Sa isip-isip ni PK, baka tumawag ito ng pulis at nabastusan sa kanyang sinabi. Ngunit sa pagtayo ni PK, tinanong ng dalaga, Paano mo naman ito nasabi? Paano ka nakakasiguro na ako nga ang mapapangasawa mo? Napahinto bahagya si PK. Tila walang salita na kaya niyang ibigkas upang isagot sa dalaga. Ngunit alam ng kanyang puso at utak kung ano ang dapat gawin. Kahit na hindi niya alam kung ano ang dahilan at koneksyon ng kanyang naisip sa kanilang pagkikita. Agad niyang sinabi sa dalaga na halika sundan mo ako, may ipapakita ako sa iyo. Walang dalawang pag-iisip, sumama si Charlotte kay PK. Kahit nadayuhan lamang siya at hindi alam ang pasikot-sikot sa lugar, walang kaabog-abog na sumama si Charlotte kay PK dahil ito raw ang sigaw ng kanyang puso. Pumunta ang dalawa sa Conark Temple at ang mga sumunod na pangyayari ay talagang heartwarming at mapapabilib ka sa kung paano gumawa ng paraan ng destiny upang magkita ang dalawang taong para sa isa't isa. Ipinakita ni PK kay Charlotte ang isang stone wheel na sumisimbolo sa buhay ng isang tao ayon sa paniniwalang Hindu. Sabi ni PK, habang nakatingin sa naturang gulong, ito raw ang buhay. Walang simula, walang katapusan. Walang narinig na imik ang binata at tuluyang nagtaka. Pagkabaling niya ng tingin kay Charlotte, umiiyak at humihikbi ito. Nagulat ang binata dahil hindi niya alam ang gagawin at ang rason kung bakit umiiyak ang isang magandang babae sa kanyang tabi. Ngunit bago pa man makapagsambit si PK ng isang salita, agad siyang niyakap ng mahigbit ni Charlotte at hinalikan sa labi. At ayon kay PK, iyon ang pinakamasayang moment ng kanyang buhay. Sino raw ang mag-aakalang ang nooy pinandidirihan ng karamihan ay hahalikan ng isang babaeng ubod ng ganda? Matapos ang ilang sandali, tinanong ni PK kung ayos lang ba ang dalaga. Nagulat si PK sa kanyang narinig. Sinabi ni Charlotte na ang stone wheel na yon ay isa sa mga litratong kanyang isinabit sa kanyang study room sa London dahil sa hindi maipaliwanag na interes niya dito hindi raw siya makapaniwala na doon siya dadalhin ng tadhana sa hinaharap. Dito na nga nakumpirma ng dalawa na ito ang pag-ibig na matagal na nilang hinahanap. Sa loob ng tatlong linggo, masayang nagsama ang dalawa sa probinsya ng Angol, India kung saan naninirahan si PK. Ipinakilala ni PK si Charlotte sa kanyang pamilya at sinabing iyon ang katuparan ng hula ng kanilang tribe priest para sa kanya. Malugod naman na tinanggap at tinarato si Charlotte sa naturang komunidad. Ayon sa kanya, nararamdaman daw niya na parang umuwi lang siya sa kanilang tahanan sa Sweden. Pakiramdam niya siya ay isang prinsesa roon dahil halos lahat raw ng taong naninirahan sa lugar ay lumalapit at nakikipag-usap sa kanya. Ngunit hindi nagtagal ay kinailangan na muna magpaalam ni Charlotte kay PK dahil kailangan itong umuwi upang tapusin ang kanyang pag-aaral. Nangako sila sa isa't isa na magkikitang muli sa India ngunit matapos ang isa't kalahating taon hindi nakita ni PK si Charlotte. Bagamat may komunikasyon silang dalawa sa pamamagitan ng pagsusulat ng liham, sa puso ni PK, kailangan niyang puntahan si Charlotte. Ibinenta ni PK ang lahat ng kanyang ari-arian upang magkaroon sana ng pamasahe papuntang Bora, Sweden. Ngunit $80 o 4,000 pesos lamang ang kanyang nalikom. Hindi sapat upang makakuha ng plane ticket papunta kay Charlotte. Ngunit hindi nagpadaig sa kahirapan si PK at bumili siya ng bisikleta at nagplanong gamitin yon upang puntahan ang kanyang pinakamamahal sa Sweden. Ayon kay PK, handa siyang mamatay sa daan para lamang makita ang kanyang pinakamamahal. Sinuong ni PK ang mga bansang Pakistan, Afghanistan, Iran, Turkey, Austria, Germany, Denmark at Sweden na walang anumang alam sa geography at mga lingwahe sa mga naturang bansa. Sa loob ng apat na buwan, siya ay gumuguhit sa tabing kalsada upang sustentuhan ang kanyang mga pangangailangan. Mabuti na lamang at mayroong mga mababait na mga taong nag-o-offer sa kanya ng mga damit, inumin o minsan mga lugar na tutulugan. May mga pagkakataon raw na napapagod ng husto si PK, ngunit ang ideyang makikitang muli si Charlotte ang nagbibigay sa kanya ng gasolina upang magpatuloy. Kahit na maaga at ngalay na kakapidal si PK, tuloy lamang ito Mabuti na lamang at siya ay paminsan-minsang nakakasabit sa mga truck sa daan at nakakasakay ng tren kapag may extra ang kita upang makatulong sa kanyang pagbiyahe na mahigit 6,000 kilometers mula India. Sa wakas, December 17, 1975, nagkita ang lovebirds sa Sweden. Walang sinayang na panahon si Charlotte at ipinakilala agad niya si PK sa kanyang pamilya bilang kanyang mapapangasawa. Laking gulat ni Charlotte nung malaman niya na nagbisikleta lamang ito mula India papuntang Sweden. Pinatunayan lamang ni PK na kaya niyang gawin ang lahat para makasama lang ang kanyang pinakamamahal. Agad siyang niyaya ni Charlotte sa kanyang tahanan upang ipakilala sa mga magulang nito. Matinding kaba ang naramdaman ni PK dahil hindi niya alam kung ano na lang ang sasabihin ng magulang ni Charlotte na bahagi ng Royal Family ng Sweden na ang kanilang anak ay nahumaling sa isang hamak na pintor lamang galing sa mababang antas ng lipunan sa India. Pagdating sa bahay, nagulat si PK sa gara ng tinitirhan nito at sa laki ng lupain na kinatatayuan nito. Nang makaharap niya ang tatay ni Charlotte dahil sa kawalan ng ideya sa kultura ng Western world, napatiluhod si PK at nagbow down sa harap ng tatay ni Charlotte upang magbigay galang at respeto tulad ng ginagawa nila sa India. Pero tinulungan ng tatay ni Charlotte at iba pa mga tao sa bahay na itayo si PK at iabot ang kamay niya para mag-shake hands. Patapos lamang ang ilang mga buwan, nagpakasal si na Charlotte at PK sa Sweden at nagkaroon din sila ng traditional wedding sa home country ni PK na India. Tumaas rin ang estado ng edukasyon at kabuhayan ni PK dahil sa mismo niyang talento at siya ngayon ay isang advisor of art and culture sa Swedish government. At noong January 2012, Ginawaran ito ng honorary doctorate degree sa sikat na Utkal University of Culture sa India dahil sa mga natatangin niyang obra. At sa wakas, ang dating outcast, ang dating pinandidirihan ng karamihan, ang dating palaboy-laboy ay isa ng prominenteng alagad ng sining hindi lamang sa India, pati na rin sa Sweden. Pero para kay P.K., ang kanyang obra maestra ay ang pagbisikleta niya ng apat na buwan, anim na libong kilometro at walong bansa makapiling lamang ang pinakamamahal niyang, si Charlotte. Ngayon, sila ay masayang naninirahan sa Sweden kasama ang kanilang dalawang anak. At ang kanilang love story ay naging paksa sa hindi na mabilang na mga magazines, documentaries at mga YouTube videos. Kung mayroon mang maghahanap ng ebidensya kung totoo ba talaga ang destiny, isang matibay na patunay ang istorya ni PK at ni Charlotte na mayroon talagang isang taong nakatadhana para sa atin kung saan at kailan. Walang makakapagsabi. Malay mo, yung hinahangaan mong artista ngayon na pinapanood mo sa TV ay siya pala ang destiny mo. Pero bago mo siya halikan, kurutin mo muna ang iyong sarili. Baka ikaw ay magising sa malalim mong pagtulog at ikaw pala ay nananaginip lamang.